Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this day. Nagsama-sama kami. Lord, sana po pag-ingatan niyo po yung ride namin. Sana po maligyan niyo kami ng magandang weather. And makauwi kami sa family namin ng safe at walang aksidente. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Lord. Ewan lang mamaya pag tumatakbo. Ayun lang. Lahat na araw di pa may isa pa sa likod. Ako wala pa. Gerard is missing. Okay. Napakagwapo nito, oh. Nakakapa ba? Oo. Ayan, binibidyoan kita. Talaga. Ah. Go, kinukunan ko kayo. Kunan ko nga kayo dyan. Kinukunan ko kayo, ha. Ton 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 ton. Ton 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 ton. Ito na ba? Ton ton ton. Mga sira ulo, tara na. Medyo madulas yung daan. Medyo madulas yung daan, ha. Wag na wag kayong magbebe. Anong daan ito? Anong daan ito? Parang NPA lang pumupunta dito. Ops, may motor. Madulas to, madulas. Doon ka sa kabila. Hindi ko na nakikita din si Rudy. Drop. Ito, narinig ko na naman sila yung pupunta. May nakita ka na sa likod. Ay, dalaw. Wala yata, kumana nata kami. My balls. Sorry. Ano ba yan? Ano ba ito? Sharp curve na pababa. Taas na ganda. Ito na ba yun? Yung tagod din na tinatawag na? Ito na ba yung tagod din? Di ba dagat yung ano nun? Gilit. Kapugaw na to, bakit pa tayo nasuyok? Pero dadaanan natin yung parang mahabang bridge. May van na sumasakot ng daan. Hindi natin turn na yan. Kaya may uneven din, no? Uneven. Napaka-sexy naman ng tunog na yan. Parang Barbie. Oh, may kotse. Lalo madalas yung ano dito. May basa-basang konti.
ganda sa baba, oh. Ingat, may mga bata. Ganda, ganda. Sabi ko na, Barbie. Oh, yeah. Sabi ko na, Barbie. Matapangin pala to, sir. Hindi ko na kaya. Ano? Okay lang. Kanina pa kayo? Oo, nakatayo na nga ako uli. Naku, papakitaan kayo niyan. Sir, baka kasi gusto niyo mag-picture. Oo. Ano yung ito? Pinibili mo na lugar. Pag nahulog ka dyan, diretso ka. Tayo na kayo ng tawa yan. Bibilang lang oras. Grabe, oh. Picture muna. Picture. Saba. Okay naman. Wait. Saba. Okay na cellphone. Bondok. 1, 2. Okay. Thank you. Sino man? Saba. Ako nga ba? Tayong dalawa, bes. Pinutin mo muna yan. Tapos, Sige, kami yung hindi, use ba? Paano yan? Di. Dito ka saan eh. Yun. Tayo. Asan yung araw? Timer. Yan dito lang. Yan. Mahulog tayo ha. 1, 2, 3. Okay. One more. Okay. Sandali. Ayan. Sandali. Sasakyan. May sasakyan. Lapit ka. Ganito yung frame. Picture tayo. Ano? Pag ganon. Patayo. Medyo malapit pero kita yung background. Ganda. Yes, sir. 1, 2. Bibilangan na kita. Putang, pagkain naman lang ang kita. Hindi nakikita. 1, 2.
Teka, ayaw. Check mo. Andy. Okay na yan. Jump shot. Ayaw, Check ayaw. nga. Lagi na jump shot. Okay. Ready? Ako, picture mo ako. 2. Oh, yung kamay mo, kamay mo. Kamay mo. Ayun. Wala mo tapagtaguan. Lahat may araw. Ganito kumuha. Sunod ako. Oh, game. 1, 2. Saba. 1, 2. Tinago yun siya. Siyempre. Saba. Angulo ka dapat. Yan. 1, 2. Boys, lahat tayo boys. Dito. Dito. 1, 2. Saba. 1, 2. Doon daw, doon. Nice, saba. Ito lahat. Yun. Lamig. Napakasarap ang lamig. Lamig dito sa Sagada. Makarating pa kaya tayo. 60% pala. Putang ina, 60% yan. Ito para. Ay, Diyos. Time. Tara, init. Ay ko po, time. Sarap. Ayos po ito ba to? Puntasan natin. Traffic kami. Ay, bato, malaki. Oh, truck ulit ha? Grabe. Baka sumakit kayo dyan sa balaking bato ah. May motor, grabe. Meters to go, 2 minutes na lang.
Tapos, bukas ulit. Oo. At least, maaga tayo ngayon. Anti, malapit. Madulas to ha, madulas yan ha, madulas. Madulas. 300 meters na lang, Anti. Okay. Mga nandun na sila. Ngayon, nakita ko si Kiran. May pick up, pick up. Low gear, low gear. Kaliwa na tayo dyan. Ano pala? Kaliwa na, kaliwa. Kaliwa. Paano mo na sensor? Madulas to, madulas yan. Ayun nga tayo kuko eh. Nasa Bukana eh. Very nice. Very nice. Nakita mo yung kubo ron? Oo. Yan na tayo pa. Tanong nga natin kung saan tayo dadalhin. Kaya pwede. Alright. Thank you, Lord. Thank you, Lord.